Anak daw ni Ate Rian hindi na operahan. Pero yung mga kasabayang iba na operahan. Itong malungkot na balita. Oy, ginataan! Ginataang ano to, saging. Wari ko parang may sago ang klase ah. Yo, what's up mga kasinaga? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinaga, magbabayanihan muna kami. Nandito ang turno ngayon kay Kuya Amy. Dito kayo magtatrabaho. Ito, kung mapapansin nyo yan, no? Ito ang tatrabahuhin namin. Busog-busog ang malamok, oh. Ayan pa, oh. Anong lamok to? Ito ang tatrabahuhin namin mga kasinag. Lilinisan namin to. Kasi ito ang daanan ng magaling dyan sa sityo papunta sa barangay Bubuan. Ito ang daanan. Lahat ng mga tao mga galing sityo dito dumadaan, pati may estudyante. Kaya lilinisan namin itong gilid na ito. Nung nakaraan ang nalinisan namin yun. Kung mapansin nyo, malinis na dyan sa kabila na yan. Dito naman kami, pababa naman kami dito. Ito naman, yan, nababanatan namin yung pag ganun. Para hindi naman matakot ang mga bata ang dumadaan dito. Wala pala ngayon si Kuya Ding at si Kuya Melvin. Si Kuya Iking. Si Kuya Melvin may supli siya si Tonton, tapos si Kuya Ding naman si Pacquiao. Ayan mga kasinag, update ko lang kay maya. Babanatan na muna namin to. Ngayon pala mga kasinag, may balita pala doon sa anak ni Ate Rian yung anak daw ni Ate Rian hindi na operahan. Pero yung mga kasabayang iba na operahan yung anak daw ni Ate Rian. Hindi na operahan mga kasi nagawa ng mas mataas daw ang kulay puting dugo kaysa pulang dugo. Tama ba? Ngayon, mas mataas daw yung puting dugo kaysa do sa pulang dugo. Kasi yung papa nun mga kasi dati ang sakit ganun din. Puti na mumuti din yung dugo. Leukemia ba yun? Pagka ganyan? Ayun, kaya hindi na operahan mga kasinag. Itong malungkot na balita. Pero malaman natin mga kasinag pag uwi ni Ate Rian, alamin natin siyang pagkwentuhin natin kung bakit ganun. Parawahan muna kami mga kasinag. Mga sinag, pahinga muna. Update sa aming nalinisan. Ayan na. Okay. Pagkatapos magberenda mga sinag, babanatan naman namin yan. Naghatid na ng merendalan ito. Si Kaloy. Ito ang merendalan namin. Ano to? Yan ang membro namin, si Kaloy. Oy, ginataan. Ginataang ano to, saging. Wari ko parang may sago ang klase ah. Uy, panalo, may sago nga. Sarap yan. Masyabo. Cut. Banat oh. May maagi pang motor sa kilo. Dami. Okay, sinta. Pero pagi yun. Mga sinag, merienda. Ano ito oh? Ginataang saging. May San Fernando tapos may sago. Daw. Ayos, panalo. Gagil mo tabi kya, ano?
Muna, kumanan din si motor ng pali. Yaon pa pala. Ano motor yung padi? Gilid nyo muna, gilid. Gilid, huwag dyan ng takip po. Dapat yung plato. Padaanin mo na yan. Hindi na kasi duman sa isa. Kaya to, di kan di ito, di klat. Nagkaara na bagay, nagka-parato si Tabay. Ito na kan di. Ito, di klat. Mahirap ang diglas sa mga lubak-lubak. Mabuti yung anuhan, diretsuhan na ano. Pagka ganito, mahirap. Merienda, merienda. Oo. Mas maganda nga yan para malayo pa lang rinig na yung pandesal. Uy, may pandesal kakaiba yung tunog eh. Nagtitinda ba ng pandesal yan? Di alam ay dahil ng tinapay pandesal. Ang trabaho, trabaho, trabaho. Ay mga sinag. Si Pacquiao. Nakatupad yan mga kasinag. Tupad. Ay, tonton. O, banat kayo, banat. Shout out kay Crush. O, shoutout po kasi yung bata po. Shout out kay ano? Hindi, humarap ka nga dito. Anong pangalan mo? Anong pangalan ng bata mo? Ay, Ogol. Ha? Shoutout mo nga. Shout out kay ano? Shoutout pala sa bata nito ni Pacquiao. Kung mapanood mo man to, ito na yung bata mo. Ay, si Tonton. Shoutout din sa bata ni Tonton. Minjon, Minjon. O, anong pangalan ng bata nyo? Wala, walang bata. Mahina ito mga kasinag. Mahina ito mga supli na ito. Naghahanap pa lang. Naghahanap pa lang. Patay tayo dyan. Ayan ang aming nalinisan. Ayan. Ate Bando. Si Kuya Amy. Si Kuya Amy may turno ngayon. Ayan. Oh. Yan ang aming nalinisan ngayong umaga mga kasinag. Ayan, babanatan naman namin yan. Pag ganyan. Hanggang dun, sa kabila dun. Titirahin naman namin yan. Ilan lang pala kami magtrabaho ngayon? 5. Kulang pala ng 2. Uy, 5. 2 ka ang wala no? Kuya Barok at Kuya Iking. Oo, 2 nga mga kasinag. 5 lang kami ngayon eh. Pero kung kumpleto kami, amot na ito. Nalinisan namin ito, baka abot na yun sana dyan hanggang sa unahan. Kaso kulang kami. May mga gawa kasi mga kasinag. Nagmalakaw pa kita. Siyempre ay. Na. Pilipino bagalo. Pilipino. Dalihin mo na yan. Magpado ba na kita? Mga sinag, hanggang dito lang muna. Tanghali na. Uwi muna kami. Nakita nyo naman yung nalinisan namin. Tapos yung aking mga kasamahan, ayan o. Kanya-kanyang pasana na. Ang kahoy na mga gagamitin. Update ko lang kayo mamaya mga sinag. At magpapasaan man ako ng isang haligihin.